Cha, cha, cha. Cha, cha. Hindi ka na. Morning. Good morning. Besok, ha? 20 ka? Bangun ka na? Besok. Besok, hirap-hirap dyan to. Makuha na. Makuha na. Wala kang mangyari. Mamulubog dito. Tadi, puro yung ipa. Ang pagigara. Pagigara.
Oh, Ayok naman. Thank you so much. Hi, Sir Queensless. Just busy. Sorry, busy day. Hello. Wait lang. Wait lang. ano yung mga lalay ko? Nasa loob. Hey! Sino? Wala. Nakagahoy ako kung mga maturugon, tao. Ah. Hindi ron. Turog. Ano mo doon ang purulog mura? Wala naman ako sa nakikita. Wala ko naintindihan na ulit. Baka mo. Tudang.
My God! May lapis na. Hi, sorry, just busy. It's be a camera. Thank you so much.
Hi guys, good morning. Well, it's good night for me. Good night for you. Mamay mo? Ito na yan. Ganda pa po, mamay. Oo. Ganda pa. Hindi pwede talaga. Ipon mo lang sa ako, may tao ng tao. Sabi kayo kukuhaan. Sabi sa kanila. Kuha, dinilis pa ng bat. Yung Sabado. Ano yung sabi mo sa guro? Ha? Sa guro. Dito. Pamahol naman ang sabi ko nga ni, iyadto ko na.
Mai? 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 Ikaw ka. Pwede? Ay, good morning. Ma, kataon ko kayo ng sinang. Asawa ko ba ito? Masalba ko. Makamit kayo. Masasalba ko ako. Ganun ba yan? Kataon. Ay, oo. Oo, kataon ang maganda. Ano kayo nito niya? Opo. Kataon. Ano kami pag-follow? Saan? Pag-follow. Ano din naman sa kami pag-follow niya? Doon pa man ako. Ano na oras? Kapahapon ko kung naman siya. Pero hapon yun. Pag-follow lang ako, mag-arki lang naman kayo. Kaya ay hindi na ako naman. Buwan ko mga. Kapag ako makadiri, umakan pa rin siya, no? Kapag ako makasama. Hindi mo kami magbalabot na iya. Mao. Magkarkilahan na lang kung ako pa sige. Dito ka na po kaya lang. Salamat po. Ano? Alas ko. Salamat po mo po mga Oo. Salamat. Alam mo na ako po dito ha? Oo, alam ko na. Unesa. Ako itong unesa kay kumpalit. Nana? Unesa. Ako itong lang sa palong niya. Unesa. Unesa. Ano na ba mo? Thank you so much. Martin. Hi, Martin. How are you? Cheryl, hi. Thank you so much. Terrence, Ty Grant.
Papa muscle, additional muscle. Oh my God. What's up? Thank you so much. For those, for sure those abs are looking great. Yes. My muscles getting big. Clarence Soreno, thank you so much for watching. Hey, thank you, Martin. Oh my God. Raul, Mia. Whiskey 67. My love! Good morning, Shell. I see you're fixing your new front door entrance. Yes. The entrance. Oh my God! Thank you, Tigran! That's my girl. Stomach look amazing out there. Yes. Thank you, Tigran, for the gift. Thanks a lot. I'm alright. Thank you for the gift. Thanks so much. Oh, kulay. Thank you. Oh my God. Every fit beauty needs some extra spending money. Yeah. Something like that. Thank you, Ty Grant. Ty Grant, my PayPal. You can send on my. Ty Grant, where are you from? I forgot. Oh my God. Miami. Ah, okay, Miami. Okay. Oh my God, Miami is from USA. Oh my God. Thank you so much. Next time you go on vacation, you can visit Miami. Miami is good place, good state in US.
Hi, Martin. Hello, Martin. Thank you so much. Excuse me. Alright. Thank you so much for 21 people. Southern tip of the USA, beautiful tropical beaches and me. What else could be better? What else could be better? Oh my god. Oh my god. Thank you so much for likes. Like, subscribe, share, and comment. Turn on the notification. Thank you, Martin. Thank you so much. Okay, I've got to go. As always, good seeing you. Thank you, Ty Grant. God bless. Thank you for joining. Excuse me. There's only you in my life. The only things that's right. My first love.
Wait.